Magandang araw! Ngayon ay magluluto tayo ng tinolang manok. Ang ating mga kakailanganin, isang buong manok, papaya. Actually, meron sayote dito, kaso nga lang medyo mahal ng konti. So, ang gagamitin natin, papaya. Meron tayong spinach. Usually sa Pinas, ginagamit natin sa tinola ay dahon ng sili, right? So ngayon, dahil ang dahon ng sili at madalang lang magkaroon ng dahon ng malunggay, spinach ang ating gagamitin. Of course, ang ating luya, bawang, at sibuyas. Maghiwa na tayo ng luya, bawang at sibuyas. Pagkatapos po natin hiwain, umpisahan na natin igisa. Pag mainit ay yung kasirola, lagyan na natin siya ng mantika. Usually ang ginagawa ko pag nagluluto ako ng tinola, slice ko muna yung manok, tapos luya, bawang, sibuyas. Pagkatapos nun, umpisahan ko ng igisa. So guys, dahil mainit na itong ating mantika, mag-start na tayo mag-isa. So lagyan muna natin yung madaming luya. Ayan, tapos isama natin itong bawang. Yes, usually yung mga Kapampangan, pag walang luya, inuuna nila yung bawang. Painitin saglit, tapos isusunod na ang sibuyas. So lagay na natin yung sibuyas. Hayaan muna natin siya maluto ng bahagya. Tapos, ang ginagawa ko usually, nilalagyan ko na ng paminta at saka ng patis bago ko ilagay ang manok. Okay. At dahil caramelized na ating onion, pwede na tayo maglagay ng paminta. Lagay natin ng paminta. At ng patis. Haluin. Bango. Ngayon, isusunod na natin ang ating manok. Spread natin siya sa kawali. Ngayon, takpan muna natin siya. Hayaan natin muna siyang maluto ng bahagya. Okay, balikan natin. Ngayon, i-flip natin. Tawag doon sa Tagalog. Hindi ko alam paano Tagalog. Ibiling. Sa Kapampangan, ibiling eh. Basta, ayan na natin. Baligtarin. Ayun, tama. So, baligtarin natin siya. Yung light brown na siya sa kabila. Okay guys, pasensya na kayo, medyo nag-whisper lang ako kasi
may bisita sa labas. Nakakahiyan. Baka makita nila ako na nag-video ng niluluto. Hiyaan kasi ako eh. So ngayon, ito, takpan uli natin siya. Samantala, habang hinihintay natin itong ating manok, slice na natin yung papaya. Kasi ito na yung isusunod natin. Pag medyo nag-brown na ang side ng manok, madami siyang buto. Simulan natin yung buto. Linisin natin para hindi siya mapait. Yan siya. So, hugasan na lang natin to, tapos pwede na natin ilagay doon sa ating manok. Okay, so balikan na natin itong ating manok. Nakulo na siya. At pwede na natin ilagay yung ating papaya. Okay, isang kulo lang nito, tapos lagyan natin ng ating sabaw. Okay, so lagyan na natin siya ng sabaw. So habang inaantay natin siyang kumulo, lilinisin na natin yung ating spinach. Kahit hindi na natin siyang hiwain para hindi naman siya malusaw. So ganito guys, ito ang tip ko sa inyo. Kung kayo ay madaling mainip sa pagluluto, di ba, like for example, papakuluan muna natin yung sabaw, ganyan-ganyan. So ang gawin nyo, kung ano yung unang dapat gagamitin natin na sangkap, like luya, bawang, sibuyas, tapos yung manok. So yun yung muna unahin natin lahat na i-prepare. Tapos noon, saka na natin umpisahan ang pag-isa. So habang hinihintay natin yung manok na naluto, isunod na natin naman na hiwain yung papaya dahil yun ang susunod natin ilalahok sa ating niluluto. Ito na yung huli natin na ilalagay. Itong dahon. Hugasan ko na ito. Medyo kumukulo ng bahagya, pero kailangan pa natin itong pakuluin pa. Matigas pa yung ating papaya. So, kaya alam natin siyang kumulo. Balikan natin yung kaya. So guys, so habang hinihintay natin kumulo yung ating sabaw, maghugas na muna tayo ng pinggan. Diba? Hugas lang tayo. Kumukulo na. So ngayon, ititikman natin kung anong kulang. Yeah? Ready ko lang aking camera. Titikman natin kung anong kailangan ilagay. Okay. Kailangan ng konting patis, pero okay na siya actually. Konti na lang. Siguro konting salt para meron siyang konting salt. Pero actually okay na ito. Tama na yan. Tapos lagyan pa rin natin ng konting paminta pa. Yeah, para may konting anghang. Yan. So, maluluto na to. At ang ating papaya malambot na rin. At yung ating manok, malambot na din. Pwede natin ilagay ang ating dahon, spinach. Yeah. Again, of course, ang masarap na tinola sa Pinas, usually ang ginagamit natin doon, dahon ng sili. Ang meron lang dito, dahon ng malunggay, pero madalang lang. So, spinach ang ating pampalit. Yep.
luto na itong ating tinolang manok. Kung mapapansin nyo guys, tingnan nyo malinis na uli ang aking lababo. So habang hinahantay ko siyang kumulo, dilinis ko na yung mga natitira pang mga kailangan hugasan at tinapon ko na rin yung basurahan. So ngayon, nakalinis na tayo, meron pa tayong tinolang manok. At nag-ihintay na ang aking patis na may sili, ang aking bowl. Of course, kukuha na ako dito na mamaya na ang aking pinggan para sa kaning mainit. Presenting ang ating tinolang manok. Thank you guys for watching. Please don't forget to subscribe. See ya. Bye. Ano masabi mo sa ulam natin ngayon? Sarap. Ang naalala ko yung lola ko. Aro? Drama. O sige, bye. Ano masasabi mo sa tinola? Sarap. Sure ba? The best. The best. O dahil naka-camera ka lang? The best talaga. Parang hindi eh. Walang conviction